Naman ang aking sinasabing gestation crate. Yes, mga buntis po ito. Mga buntis yan. Mga buntis. Yung iba nakapanganak na kaya bakante na itong gestation crate na nakapanganak na. Yun. Ito pa yung iba mga yan. Mga due date na po yung iba niyan. This month ang iba mga anak na. Yung mga anak na. Yun. Dati puno po ito. Nakapanganak na sila. Meron dito. Pag nakalagay dito, ang tawag naman dito namin ay farrowing crate. Diyan nanganganak ang baboy. Yun. Para naman, pag humiga sila, at least kahit napapano hindi sila makakrush dahil sa sobrang bigat ng nanay. Minsan by accident, nahihigaan nung nanay ang kanilang mga anak. Ito, nakikita nakapanganak na. Ito yung maliliit pa. Ito, dati ito 12. Yung dalawa namatay dahil nahigaan. Kaya kung maiwasan mahigaan ng nanay, kailangan babantayan. Tutulog-tulog kasi yung aking tagabantay. Tutulog-tulog. Yan, ito to. Ito ang aking mga mababait na. Yan. Okay, you look. Yes. Yan. Yan. Ayan, bababa ko na. Ang mabait yan. Yun, nakikita nyo yung tenga, may mga ear tag yan. May mga ear tag para may kanya-kanya silang identity. Yan ang kanilang mga birth date. Yan, nakikita sa ear tag. Yan. Nakikita sa tenga. Okay. I'll show you. Yan, this like this one. Ito, meaning ito ay 9. Ito ay 1, 2, minsan 2. 2 plus 9 yung 11. Ibig sabihin ng 11 ay November. November sila pinanganak. Ito ang 1, ito. Ito ay 1. Itong meaning dito ay, ano ba to? 20, sorry. Mali. Sandali. Nagkamali. 9 plus 2. 11 mali. October 27 ito pinanganak. Ito, dapat lang pala 10. Dapat isasakay sa dito. Kamali ito. Akala ko kasi November pinanganak to Yun pala, October. Ang October ay meaning 10. Okay. Human error po yun. Normal lang yun sa mga... Di pwede. Di ba pwede? Ito nga aking pangalawang figure Nandito na yun. Medyo malalaki. Yan, yun. Merong 4 na anak. Ay 5 pala. Meaning mahina na po yun, pero pwede pa rin. Magaganda naman ng kanyang anak. Ito yung mga native yan. Porkaling na rin po yan. Ayaw ko na itong native. Mahirap palakihin. Ang mga anak niyan. Mahirap palakihin. Ito po ang aking boar, butakal. Siyang taga bigay simila sa mga recipient na mga buntis dito. Ito naman po, forkaling na po to. Ay, hindi. No, hindi siya forkaling. Ito pa yung so once na nagkaroon to, nag-hit siya, yung pabababahan ko na dun sa boar. Kasi maganda pa ito mga anak Basta't may 10 pa ang inanak, hindi pa siya forkaling. Ito, yung mga baboy yan. Baboy sila, mga 3 weeks na mga ito. At least 40 days hinihiwalay ko para totaling mausay na silang kumain. Pero pag napakaraming nagbubuntis, kahit na minimum 30 days, 28 days pwede na. At ito yung sa pangkaling na to. Napakabigat nito. Almost 200 kilos to. May 200 kilos to. Ito yung ginagawa kong tocino, longganisa, or bacon. Ham. Ito ay another male boar. Male na boar pa. Another boar. Dito ay durok. Durok to. Ito ang durok. Ang kanyang ano bang tawag nun?
lahi. Durok, hello. Hello, hello. Hello, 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 hello. Huwag mong kagatin, nakakaya. Yan. Yun na. Dito naman, ito na yung mga winalay ko, mga kunarto, nasa 40 days na 50 days combine. Yun. After nun, meron din siguro mga around 40 na mga piglets. Ito. Yan. After nun, tatransfer ko na dun sa main kanilang tirahan, which is mas maluwag ang kanilang playground. Yun, nakikita nyo, yun, mga ipa yun, mga rice hull. You can see, ang kanilang beddings ay rice hull. Or, darak, not darak, apa sa libon. Tagalibon. At ito naman ay itong aking mga bagong breed na mga F1 breed to po. Ito ang mga landrace po, yun. Mga F1 sila. Sila maging future mother ng or future sow na. Meaning, sila mag-anak. Magandang lahi po to. Talagang kinuha ko po to sa mga professional breeder. Ito naman ay porkaling din itong tatlong to dahil nga ay mahihinang mga anak. Itong dalawang to ay pangbenta. Mayroon ko nakakontrata na yan. End of this month. Pang handa sa kasal. Okay. That's all for today.